Yo mga dude, isa akong reseller ng samurai paint. So ang dami sa akin nagtatanong kung bakit daw kailangan ng base color ng khameleon, ng pearl white, bluish pearl white, tsaka hologram. Hindi kasi alam ng iba na ang kulay na yan hindi sila solid, di balik clear sila, transparent, kaya kahit sa anong undercoat gamitin pwede sila ipatong, kaya may mga tinatawag na khameleon white, mga ganun. So dito sa ipapakita ko, kumuha ako ng 3 disposable na kutsara, then ang gagamitin kong base coat is white, silver, saka black. Then tignan nyo kung anong mangyayari para makakuha rin kayo ng mga idea. Yan na yung mga tatlong na gagamitin natin: white, silver, and black. Yan yung lalagyan natin ng hologram. Yan, hologram HD77 hologram. Bilisan natin ng onte tagal kainis, boring. Bagal, hindi pala patay yung kuko pintura yan. Yan, nilalagyan ko na sila ng hologram. Tignan nyo pag wala sa araw, parang wala, di ba? Parang wala lang. Then lagyan natin muna ng K1, KT bago natin tapat sa araw para solid. Ayan, bilisan ulit natin para di boring. Ayan, tignan mo yung puti. Ganda rin naman sa puti kumagapang na kulay. Para siyang pearl white na may kulay lang. Yan, ito talaga solid sa black. Kasi ayun ang pinaka base color talaga nila is black, tsaka yung khameleon black. Yan, yung pearl white ang base coat nun. Tignan mo sa sparkling silver ng tukmol, sobrahan sa dami ng ng glitters, hindi na nakakita. Meron ka na anyagan na onti pero wala talaga So yun mga dude, salamat sa panonood Huwag niyong kalimutan mag-subscribe.